Buligan 2,000? Wow. Sige, marunong ako magkanta ng yan. Buligan 2,000 daw, makukuha mo yan. Ang galing mo. Sige, buligan 2,000. Ikayong ni Leo, lumayong koso. Papish nga bang na... Makakaya na siya, yung koso. Bagkat na pa siya. Wow. Okay, di. Tolong kami tempatan na dito ngayon ngayon. Ang ganda ng bunot mo. 35 lang mo, isa, dalawa. Ay, so... Ay, go. Wow, wow. Thank you.